Hoy, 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 ikaw. Mahal mo talaga, no? Mahalaga sa'yo. Kumbaga, kasama na sa sistema mo. Okay naman kayo actually. Kaso, nung una nga lang. Pero nung tumagal, parang paulit-ulit na. Paulit-ulit nang nagkakamali. Paulit-ulit nang nagkakasakitan. Hanggang sa tinanggap mo na lang na baka hindi kayo yung para sa isa't isa. Kaya pinalaya mo na. Pinalaya ka na. 'Di ba? Ayun, single na. Kaya naman mahal. Ano ba sa'yo? Kimchi no yamnida. Aish, namiss kita na eh. Andito na naman ang opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. Makakasama mo ko 69 tayo. Di ba nga, gabi-gabi, 69 tayo. Huy! 69 PM mo kong malalasap. At ngayong Biyernes, pinili ko ang manakit at lagyan ng asin ang sugatan mong puso. Huy! Mahal. Naranasan mo na yun, no? Yung kailangan mo nang palayain kahit mahal mo. Meron talagang ganun, yung pinagtagpo kayo pero hindi kayo tinadhana. At mas pinili nyo na lang na pakawalan ang isa't isa kasi yun ang mas makakabuti, 'di ba? Alam mo yung tawag doon, mahal? Ang tawag dyan, burnout. Pag sinabing burnout, yun yung emotionally, mentally, and minsan physically, nakakapagod na. Paulit-ulit ka nang nagbibigay ng effort, ng oras at emosyon sa relasyon nyo pero hindi na nagbibigay ng sapat na balik o saya. Hindi na satisfying. Kumbaga naubos ka na, napagod ka na, nadismaya, or worse, nawawalan na ng gana sa partner mo. O, di ba pamilyar? Kaya kayo nag-break. Burnout tawag dyan. Yung mga nanlalabo yung mga relasyon dyan. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, i-share ko sa iyo ang 3 tips para hindi ma-burnout sa relasyon. Ito na, una. Maglaan ng oras para sa sarili. Mahal, hindi selfish ang self-care, magpahinga ka rin. Kumbaga maglaan ng oras sa sarili. Gawin mo yung hobbies mo kahit nung single ka, makipag-bonding sa friends or family. Huwag gawing mundo ang partner mo kasi minsan totoo nakakasawa, nakakawala ng excitement. Kaya okay din at some point magkaroon ng me time kahit in a relationship ka, ha? Kung pakiramdam mo may kulang sa'yo, date tayo. Kapag buo ka na, ibabalik kita sa jowa mo. Huy! Mahal. Isang tip pa lang yan para hindi ka maubos, para hindi ka ma-burnout. Meron pa akong 2 tips. Kaya naman, huwag mong ililipat ang radyo, ha. Sasamahan kita hanggang 9 PM ngayong Friday night. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Isabay natin sa mga luha nyo. Here's River Maya, Ulan.